Hello guys! Welcome back to my channel. Andito na naman ang inyong kasambahay. So, never mind my background kasi kubos. Kubos microwave at saka kasi nandito ako sa kusina. Alam niyo na, kasambahay. Ngayon po ay isi-share ko naman po sa inyo ang home remedies po para sa mga nanay na may mga anak na madalas inaatake sa asma. So, ang home remedies ko po ay lemon. So, ang lemon po ay, malaki po, lemon. Ang lemon po ay kilala po sa full of vitamin C, di po ba? Tapos, ang honey. So, ito po ang home remedies ko, honey at saka lemon and garlic. So, sa edad po na mga bata na 1 years old hanggang 7 years old or 8 years old, ganyan po. Ito ang home remedies ko po na ginagamit para sa mga asma. Ito, honey at saka lemon. Minimix lang po yan. So, tapos sa mga kasing edad ko naman po, ang home remedies ko para sa mga asma, sa may mga asma is garlic with honey. So, ayan po. So, alamin po muna natin kung ano po yung mga benefits ng honey, garlic, at lemon. So, what's this? So, ayan po guys, nabasa na po natin yung mga benefits po ng honey at saka lemon and garlic. So, ang gagawin po natin ay imimix po natin yung lemon at saka honey. Ayan po. So, ang honey po ay mabisa po ito sa antibacterial. While ang lemon naman ay vitamins. Di po ba? So, noon po, madalas atakihin yung anak ko. Halos buwan-buwan nung nasa Qatar ako, halos buwan-buwan nasa hospital yung anak ko dahil lang sa asma. So ngayon ay sinabi ko sa sa kapatid ko na i-try ang lemon at saka honey. So ito po ang may pagkakaano po yung ibang lemon, yung honey, honey. Yung honey kasi ito, malabnaw po siya ito, di ba? Ito po yung bagong harvest, organic honey po ito. Tapos ito naman, ito na yung matagal na harvest. Ito po ay pang adults po. Pang adults. Ito yung honey na pang adults. So, ang gagamitin ko po ngayon ay itong honey na bagong harvest para sa mga bata. Kasi paggising ng mga alaga ko, paiinumin ko sila ng ganito. So, alhamdulillah po, hindi po inaatake yung mga alaga ko ng asma. Dati nung bago pa lang ako dito, ang alos rin, buwan-buwan inaatake sa asma. Kasi sa sobrang init, pawis ang likod, ayun, inaatake sila sa asma. So, tapos hospital, ganun. So, sabi ko, Madam, why we not try the lemon and yung asal? Honey, asal kasi sa Arabic yung honey. And then sabi ko, tapos sinubukan namin, kada ubo nila, o kahit wala na silang ubo, pinapainom namin sila ng honey with lemon. Ako naman po, ang iniinom ko po, kasi ako, may asthma din po ako. Pero ngayon, oh my God, thanks God. Kasi glory to God, kasi wala na akong asthma. Hindi na ako inaatake ng asthma. Dahil po ang iniinom ko naman po ay honey at saka garlic. Ayan, so, ngayon, gagawin ko po yung honey at saka garlic kasi ako ang iinom. So, ang lemon at saka honey, mamaya na yan para sa mga alaga ko. Iyakan yan sila pag umiinom, pero dapat talaga makainom sila. So, ang gagawin natin guys, hindi lang kapag atakihin ng asma
ang ating mga anak, saka lang natin sila painumin ng lemon. So hindi po, painumin natin sila araw-araw, everyday po. Kasi ang hindi naman siyang organic asal naman yan, organic honey I mean, at saka lemon full of vitamin C, kaya hindi na yan sila madalas atakihin kasi ang honey is antibacterial, ang lemon naman ay yun na magsisilbing vitamin C nila. So guys, yun po isi-share ko po sa inyo kung paano ko gagawin yung para sa akin yung honey at saka bawang. So, ito po guys yung bawang ko. Tapos i-slice ko yung bawang ko or pwede rin po idikdikin yung bawang. Ayan, ko muna yung cellphone ko. Ayan, so i-slice po natin yung bawang. Kakainin ko po ito. Kahit wala akong asma, kahit wala akong ubo, ini-everyday ko na ito kasi para din sa dugo ko. So, ang gagamitin ko pong honey ay yung mas, tawag dito, mas dark siya ang kulong. Ito, paubos na ito, para sa, sa mga bata, at saka ito, para sa amin nila, baba, at saka ni madam. So, ganyan lang po, napakasimple. Ilagay ko lang po yung bawang dito with isang kutsarang honey. Ayan. Malaki kasi yung kutsara ko kaya medyo kalahati. So, ito po, kakainin ko po bawang at saka honey. Hindi naman po malasahan, hindi maanghang yung bawang kasi matamis yung honey. Ayan po, para sa mga alaga ko, ito naman. Pero mamaya pa yan sila gigising. So, imimix ko po yung lemon. Malaki yung lemon, kaya kalahati lang ilalagay ko. Lemon juice, at saka ito. Ganun lang po kasimple guys, i-mix lang po natin para sa mga anak natin, para sa kalusugan ng ating mga anak. Ayan. Napakabisa po talaga ito. Pero hindi lang po dapat, gaya ng sinabi ko na, saka lang natin painumin pagka inubo. Hindi po. Dapat everyday po. Ayan. So, alam nyo rin po ba guys na ang honey ay pwede rin yan sa mukha? Pero ako hindi na ito na ginagamit. Ang inaano ko na lang yung kalusugan ko. Kasi yun lang ang kayamanan ko, yung kalusugan ko. Ayan. So, ito mamaya, ito na yung iinumin ng mga alaga ko bago sila mag-breakfast. So, ayan guys. So, ayun po guys, sana may natutunan kayo sa home remedies ko today. Tapos, ang advice ko rin po sa honey po, pwede po ninyong pagkagising nyo sa umaga, magpainit po kayo ng konting tubig. Lagyan po ninyo ng isang kutsarang honey yung tubig ninyo na iinumin, yung empty stomach pa, yung hindi pa kayo nakakakain. So yun po. So ang benefits naman po nun ay syempre palakasin ang inyong katawan. Stay mapanatiling malakas po ang inyong katawan pagka yun po ang benefits po pagka uminom kayo ng honey with warm water in the morning pagkagising. So yun lang po, wala po akong ibang vitamins kundi yun lang po. So it help you energize and alkalize. Yun nga sabi. So yun po guys, what's up po? So what's up po sa mga sumusuporta sa channel ko, char. Yung
sa mga taga Hong Kong. Hello, hello guys. Thank you mga ading, Agyamanak, and GB Bilya dito sa Oman. Thank you ading. Thank you so much. Tapos yung sa Singapore, hello ading, Agyamanak Kingka. Tapos sa Jordan, thank you so much. Sa Kuwait, thank you. Alam na ninyo, hindi ko na kayo isa-isahin. Tapos sa Jordan, Kuwait, saan pa yun? Singapore, sa kapatid ko sa London, thank you. At syempre, Philippines! Thank you guys sa mga taga Philippines, mga sumusuporta sa channel ko. Thank you so much. God bless you all. Thank you. Stay safe po. Thank you po. So, bye! Please po, don't forget to subscribe, share, and like po sa channel ko kung nagustuhan niyo po yung video ko. Hindi man po kagandahan, hindi man po kasi hindi pa ako marunong mag-edit. Pero at least yung laman na lang po ng video ang titignan ninyo kung ano yung mga benefits, yung mga home remedies po, hindi lang po gamot. Para sa mga kagaya ko, yun nga paulit-ulit kong sinasabi sa mga kagaya ko na kapos sa pera. Ayun, home remedies po tayo. Ayan. So, thank you guys. Thank you so much. God bless you all. Ingat po kayong lahat. Bye.